morning! Today is Friday. Shin-chan birthday. Yeah, today is your birthday, no? So, late na kami guys nagising ngayon. 9 na, 9:30 kami nagising. So, magluluto tayo guys. Kape muna tayo. Tara, tara, tara. Tara, tara, tara. Agoy, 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 agoy. Magluto tayo, guys. Tara, magkape muna tayo. Init na. Maya na kami maliligo. Tara, guys, kape tayo. Dito na, kape tayo na. Si properly, hindi ka kita, oh. Ito, cereal yung kanya. Tayo, tinapay tayo, tsaka kape kasi wala na tayong tea. I like eating peanuts. You like eating peanuts? Yeah, I eat in the morning. Oh. A sandwich and a peanut. You want this? What mix? What mix? Milk. You want milk? Milk and a sandwich. There's a peanut inside. Yeah. Okay. I can't eat it. Ay, nako, naglagay na ako dito tuloy. Loko ka. Like this, that one is like this. Yeah, you eat that. You eat na. It's yummy yan. Yummy. It's not yummy. Yeah, it's yummy. It's yummy. You eat. Lagay muna natin dyan. Loko. Kain tayo, guys. Kain. Si kain. It's no more pink. Mamaya na. Ang laki ng isang peanut butter, oh. No, one piece. Kahapon kasi sa sa S&R, wala silang maliit, guys, na ganito. 'Di ba may 'di ba sa Skippy may may malaki yung ganyan. Wala na ngayon, bago na. Ito na. Ako nang gugulo yung isa. Guys, gawa muna tayo ng salad kasi para may lagay natin sa ref. Ito, unahin muna natin ito. Para lumamig siya. Hazel cream. Yan. Alam nyo ba, kami lang naman yung wala naman kaming bisita kasi bawal pa bisita dito sa amin. Kaya kami lang muna. Yung mga ninuhat-ninang, mix na lang. Na, Shin-chan? Sige, ito yung ninuhat-ninang. Ay, ninuhat-ninang. Ito, haluin muna natin, guys. Bago natin ilagay yung fruits natin. Haluin natin siya. Lagay na natin yung prutas natin, guys. Yan. Para mahalo na natin kasi kumukulo na ang tubig natin para sa spaghetti.
Tapos papalamigin na natin. Diyan na lang yan. Huwag na natin ilipat. Wow! Guys, ano na tayo ng pasta natin. Para sa... Eat or dance? Oh, one more. Dance! Go! 1, 2, 3. Happy birthday! Go, dance! Happy birthday! Happy birthday to you! Okay! Oh, isang dance! Stop that, eat na, eat na. Eat na.
Wow, so cheesy. Daming me. Ano? Gatas. Nang anan? Yan, Inubos si- mo? Inubos mo yun? Nice. No, I be the one. I be the one. Sarap ng fruit salad. Why your shoes is dirty? Uy. Meron tissue sa akin eh. Kaya ba? Bes, Po. parang hindi kami kuha ng isang araw. Masarap kasi. Masarap na spaghetti niya. Ang dami naman yan. Oo. Bawa ka ng sarili mo. Wala na. Michelle, where's Azur? Where? Where's Azur? Where Azur? In there. You see it. Pinatanong niya. I'm so what? Lagi yan sa playroom. Sa playroom. I'm so what? Ay, no na, nak, no. No. Ito lang natin na pa ako. Naan talaga, nakagdalawang gano'n ako sa Panginoon. Sarap kasi, Min. Hindi ko pa natitikman yung isa. Hindi, itong spaghetti yung sarap. Tinikman ko eh. Hello guys! Good morning! Welcome back ulit sa ating channel. So ayun, yun lang yung ganap naman natin kahapon guys. Konting salo-salo lang sa birthday ni Shin-chan. So yun guys, kagising lang natin. Ayun no, laki ng eye bag natin no. Late na kami nagising. 11 yata or 10, ganun. So yun guys, see you ulit sa ating next vlogan guys. Stay safe and stay healthy, guys. Okay. Nakalimutan nyo kasi, guys, kahapon mag-outro. Kaya, ngayon na lang tayo nag-outro, guys. Okay. Bye. Mwah. Mwah.